I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Gathering na ginawa actually Philippine National Police located po siya sa Barangay San Juan na meron po silang pre-orientation seminar on public safety and food and traffic management. So ayun, pinishare po nila sa ating mga na mga guardian, traffic enforcers, mga barangay police po na nagsibigay ng barangay po dito sa Palit. Ngayon, malapit na tayo makinig sa seminaryo na magkakaroon po tayo ng pre-orientation seminar dito sa Pampanga, sa Apalit. Kasama natin yung mga kapulisan. Ito yung nakalagay sa tarpaulin, pre-orientation seminar on public safety code and traffic management code. Timbahan ba yan? Tabi ko? Timbahan po. Para mahaba ba yan? Ay, kumukuha pa sila lang ano. Traffic management center for the location So, yun po yung matupal na NAAA kaunlaran. Tama ba? So, lahat po tayo nagkakataan ng kaunlaran. Naghahanap ng kapayapaan, naghahanap ng kaayusan. Alam ko po na yun ay hinahanap ng bawat tao, bawat pamabayan. No?
mapaalalahanan ng lahat. Ang nais ko po na magbigay ng pansin sa isang talaga laban sa kanyang salita na siya ang pinaghuhugutan ng lahat ng tao. Kasi alam nyo, magandang mga programa na pinapatupad na ginagawa po na DLT. Ang pangalaman po niya, pero hindi po ito lahat ng katuparan kung wala pong pakikisa ang mamamayan. Okay, at tayo mga volunteers na tawag ko, napakalaki nilang mga papel na ginagawa natin para sa katuparan ng mga programa nito. Pero lahat ng batas na sinasagawa sa mundo, sa bayan, sa Biblia, ito po ay nakasalig pa rin sa batas ng Diyos. Kaya kung hindi po natin unawaan ang batas ng Diyos, lahat po ay babagsak. Kaya gusto ko pong bumasa ng ilang talata na para maging puntasyon po natin, paghugutan natin, pag-aalaman, inspirasyon, para po dito sa gagawin natin yung gawain ng okay, ang sabi ko sa aklat ng Ebanghelyo sa Mateo, Banatang 22, talata 37. Kaya ito masabi ko, ang gagagahan. Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon ng Diyos ng puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Okay? Pinakamahalagang utos. Sabihin, mas mahalaga ito dun sa utos ni Hepe, sa utos ni Mayo, sa utos ni Governor, sa utos ng sino mang nakumuno. Kasi ang Panginoon Jesus po ang nag-utos dito. Okay? Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ang buong puso, ang kaluluwa mo, at ang buong pag-iisip mo. Kung saan unang-una at pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Tayo po ay tumulog sa Diyos. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu, kami po lumalapit sa iyo sa pagkakataon ng mga pamilya ng iyong basbas at pagpapala upang magkaroon ng maayos na daloy at programa ito Panginoon sa panguna ng aming gente. Hinihiling namin ang trabaho ng iyong Santo Espiritu. Bigyan po niya ng bukas na kaisipan, bukas na puso, at hayaan mo umarang tamanani sa lugar na ito ang iyong presensya. Maghari ng pag-ibig mo, Panginoon, at pagkakaisa o Diyos. Marami ng mga distraction sa paligid, tulungan mo na mag-filter ng bawat isa ang lahat, Panginoon, ng mga mensahe, mga ipapahiya, mga pagtuturo gagawin upang lahat ng mga servisyo gagawin po natin ay maayos sa kalooban ng Panginoon at sa mga sinagdang patas na kilala ng Diyos. Kaya po, ang pagpalain din ng aming hepe, ang mga kasama, lahat ng mga volunteer na nakikita ng bawat isang organization na nakikita ang tulong Panginoon sa kayasan, kapayapaan sa kontaran ng aming bayan. Hinihiling ko ang pagbago mo sa kapayapaan mo at sa maghari sa lugar ito. Maraming salamat po. Ikaw lamang ang mapapakita ng puso. Once again, in our prayer, in the mighty name of Jesus. Amen. Palapakan po natin. Thank you.
dito. 7 years, bawal ang masura. Ang masura. Dito kasi ganyan yan, ang masura. Maganapang ang iba dyan. Hindi lang pinabasura yung mga tapon mo, pinabasura, pati yung gitbal ng tubig mo. Yung hindi yan yung tubig yan. Yung siklita mo, kinakasa na doon sa kanila. Ha? Bawal yung basurero. Maliban doon sa authorized ng basurero ng barangay at munisipyo, ha? Bawal ang sakit yan. Bawal yan. Bawal magtapon na human waste, tae, ihi, dugo, laway ng ating magulo ng TV, ang sito sa anirola, anirola lang yan. Ibo niya, hanggang ating anirola. Bawal na tapon sa ilo. Tapon sa anirola ito. Bawal ang sakyan, mga pick-up naman na walang cover, ha? Cover, tanda niya yan. Lalo na kapag umilipat yung laman niya. Like, nakakapuwing. Nakakatumi sa kasada. Yun. Nakakasensyon. So, bawal ang imbak ng tulig. Ito pang-tradisyon ng mga tulig. Bawal ang imbak ng gasolina. Now, bawal ang imbak ng gasolina. Lalo na bawal ang tingin-tingin mag-ginta ng gasolina. Kasama dito yan. Kung tingin kasi bawal yan. Itong biyahe ng gasolina na naka-container, bawal din yan. Muling yan yan. Bawal kang tao ng LPG na marami pag-gusto mo na hindi naman siya permitted. Walang business permit. Or wala siyang lisensya, wala siyang security clearance ng Bureau of Fire. No, bawal yan. Sumasin natin yan. Backpackers and protectives, mga pakutok. So bawal kayong mag-imbak ng mga pakutok. Kung mag-idikta naman na ang pakutok, bawal mong imbak yan. So bumalik ka, dikta ka agad, huwag imbak. Kasi Patula, dahil nandun ang paniniwala na yung pinakapuno ay siya ay sinalaga o ordained by God o
dapat isa na kaso ng hearing, pagkamunan na natin sa taon. Harap tayo dito, harap tayo, upuan. Ay, dito na lang, dito. Para may iba. So, harap tayo dito. Ayan. So, para may iba naman. Para... Ayan. So, ganito mga kasama. Actually, ang sunod lecturer natin ay si Master Sergeant Santos, tungkol sa traffic naman ito. Mahaba ito. Si Master Santos ay kwan siya. Ang tawag niya na authorized yung deputize ng LTO, no? So, diyan natin matatanong kung ano yung kaibahan ng local ordinance saka yung traffic code of the Philippines. Ang laki ng diferensya, makapat siguro na tupi yung violation natin dyan, no? So, magpapalam na ako sa inyo, ha? Baka si Master ni sanay mag-lecture din. Baka pag nandito ako, hindi niya may deliver ng maayos yung gusto niya sabihin. Hindi rin makapag-Tagalog, makapag-magpangan siya ng maayos, no? Hindi na ako magkuhan, ha? Magpalam ako sa niya. Ako, mga kasama totoo lang, masaya ako na may ganitong pagkakataon. Hindi ko naman masisi kayo, kami tulad sa amin, kunti kami, kayo din. Magsisimula ulit sa break namin. Kasama ko si Master, si picture tapang. Tapos tayo. Okay na.
naon na pagsasalita. Meron din tayong baksik, pero unahin natin yung may naon. Sabihin natin sa kanya, Sir, good morning po. Pwede po bang makita yung lisensya nyo? Kung nakita nyo na nakaabala na siya, no? Una, kung nakakaabala siya, unang tanong mo sa kanya, Sir, nakaabala po tayo, pero po ba tayong driver's license? Pag sinabi niya, pwede ko po ba tignan? Tinignan mo yung driver's tinabot niya. Tinignan mo lang yung pangalan. Pag tinignan mo yung pangalan, titignan mo yung retrato at saka yung tao. Baka hindi pala yung ginagamit lang yung ano niya, yung tawag dito yung ID, hindi sa kanya. No po? Pangalawa po, titignan mo rin yung kayang listro. Kung tutugma yung pangalan niya doon sa ID niya, kung magkapareho. Pag sinabi niya, hindi, sangla lang to, kaya binili niya na second hand. Pero ba tayong ano dyan, didopsi, para naman na makita naman po. Kaya nga po sinisita natin siya para maalarma siya. Pag nakita niya na talagang barang binubusisi mo na siya, alis na lang siya. Hindi mo na siya papaalisin. Supposed to be kasi, kung minsan kasi yung mga ibang driver, kukuha ng, eto. Ganun po ba? Ngayon, nakita mo na lahat. Sir, okay naman po yung papel nyo. Sir, kung pwede, itabi na lang natin. No? Pero po tayo kasing insidente, madalas, lalo na sa panguhuli. Kung inuhuli natin yung isang violators, agad yung sasabihin sa'yo, anong authority mo? Bakit mo titignan yung lisensya ko? Di po ba? Tama po o mali? Kami po ay barangay tanod o force multiplier o traffic enforcer. Magpakilala rin tayo para po hindi siya ma-open. Pag nakita nyo na, nasabi nyo na sa kanya, ano bang violation ko? Sir, obstruction po kayo. Bibigyan po kayo ng dalawang choice para hindi naman po tayo magkaroon ng konting problema. Ano yung choice na yun? Sir, pwede mo tayong tabi o hindi tayo tatabi at titikitan ko kayo. Yun lang po sasabihin natin. Dapat po medyo kagalang-galang din yung approach natin. Na po? Dapat po, lalo na kung nasa labas tayo, meron tayo. Sa traffic enforcer po, may dala po yan. Panikit at saka ballpen. Tayo pong mga force multiplier, dala lang po natin ID at saka naka-uniforme. Yung barangay tanod po, yung uniforme niya at saka yung ID niya. Plus, yung batuta po kung kinakailangan. Kasi hindi mo alam, lalo na sa gabi, kung nagsisita kayo, hindi nyo alam kung ipatalin yan o wala. Ako? Supposedly po, kung mag-ano kayo sa gabi, dapat po meron kayong batuta. No? Madali lang naman po yung natin, lecture natin, yung pag-ano lang naman tayo sa panguhuli. Yung panguhuli po, nasa traffic enforcer yan, yung tayo naman, magsisita lang po tayo. Kung talagang ayaw po, lalo na, napasubo na kayo, kunin nyo na lang po yung description sa mga sa mga force multiplier at sa barangay. Pwede nyo pong kunin yung description ng sasakyan niya at saka yung plate number niya. Pag binigay nyo sa amin yan, lalo na, hindi nyo na siya na-apprehend, hindi nyo nakuha, tapos, arrogante, pwede po natin balikan. Babalikan po natin, susulat natin yung pangalan, yung description ng sasakyan, saka plate number, dadalhin natin sa LTO. Pagdating po sa LTO, pag mag-ano ng yan, maglilistro na sasakyan yan, mag-aalarm po yan, alarma. Mag-aalarma po yan. Sa barangay ko, sa barangay siya nauli, kukuha po ng clearance sa
sa barangay. Tapos ipapatawag yung tao. Kasi during that time, bigla kang umalis. Yung po tao, ipapatawag lang natin at papatawan natin ang penalty. No? Huwag po tayong matakot. Tayong nasa labas. Meron po tayong panlaban kasi yung pong ating mayor, binigyan tayo ng authority. Kay deputize, 4 na PMP, 4 na civilian na LTO. Para po hindi tayo naapi, lalo na sa mga barangay na, sir, lalo na pag meron tayong okasyon, ayaw nila. Kunin nyo lang po yung plate number, description niya, tapos ibigay nyo sa amin, ipapapaward po namin yan, gagawa namin ng report. Hindi po siya makakapag-renew, mag-aaral po yan. Hanggat hindi ko kuha sa inyo ng clearance sa barangay natin, hindi po siya ililistro yan. At pwede rin po natin yung driver na yun, during that time, pwede rin po siyang ipatawag at pwede siyang magpa-seminar. Masya-seminar po siya ng 1 month, sigurado po yung pag pinatawag po yung driver. Depende po sa binigay natin description na papatawag natin yung driver. Nako? Tayo pong mga force multiplier, tayo mga barangay, pag po gusto natin mag-apprehend ng sasakyan, wag na wag po kayong papasok yung ulo nyo sa sasakyan. Nako? Paano po tayo doon? Kahit kung nag-aaway na kayo, palabas lang po yung kamay ng driver. Huwag po yung ulo natin ang iba. Ang gustuhan nilang bumandal ang clearing operation ng kapalit, lahat naman po, kahit po nabagastos po kami, nandun pa rin po ang paggalang namin sa mga tao ng kapalit. Pero po isa lang po inihiling ko, lahat po sana ng walang prangkisa ng kapalit, kung pwede lang po, tanggalin na po ang kapalit na walang prangkisa. Ako po silang numero 1 gastos sa mga multipliers. Yun lang po, maraming salamat po. Maraming salamat po dun sa natin at bigay ng mensahe.